Ang stall naman po ng Talaba vendor sa Barangay Lucao, Dagupan City inirereklamo dahil sa umano'y sobrang lapit na mga display nito sa highway. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Isinangguni ng ilang residente ang umano'y pananamantala ng ilang Talaba vendor sa sobrang paglapit ng kanilang display sa bahagi ng highway sa Barangay Lucao, Dagupan City. Sa salaysay ng mga ito sa IFM News Dagupan, may mangilan-ngilang stalls umano ang patuloy na nagbebenta na halos wala sa isang metro ang layo mula sa National Highway. Pangamba ng mga ito na posibleng pagmura ng aksidente ang posisyon ng ilang stalls dahil medyo populated umano ang naturang bahagi at pangunahing dinadaanan ng mga motorista papunta at palabas ng Dagupan City. Wala pa naman, kaya lang huwag na nating hintayin na may mangyari bago natin aksyonan na itabi yung mga nagtitinda ng mga talaba. Kasi nasa gitna na eh. Oo, tabi naman. Yun lang po ang hinihingi namin. Wala na pong iba. Para wala pong madisgrasya sa mga bata. Kasi mga bata dumadaan, magtatakbo, mga ano. Hintay pa ba natin mangyari bago natin aksyonan yan. Ayon naman sa ilang manlalako, sumusunod naman umano sila sa kautusan ng Barangay Council na iusog palayo sa kalsada ang kanilang display, ngunit marami pa rin ang sumusuway kapag walang sumisita. Wadya kay taytay, sila nang amay gawa tawaya siya, akasulagla. Mas marakag ma'am na akapiragi amin. Mas gabagabay ko ma'am, ya akapiragi amin so pisto tapano araray customer aga magaway traffic baka piragi dira. Isa ang helero ng Talaba vendor sa Barangay Lucao sa mga higit tinatangkilik umano ngayon dahil sa pagtatampok ng ilang content creators online, kabilang pa ang pinagmamalaking iba't ibang luto nito tulad ng pigar-pigar, grilled at steam talaba. Kaugnay nito, hinimok ng ilang manlalako ang ibang kapwa manlalako na sumunod sa patakaran upang mapanatili ang kaligtasan na pawang mga residente at motorista. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.